yung order na. Dumating na po yung order na ring light po na may ano po siya, 26 cm ring light and 10 cm po na ewan ko pa kung anong What's up mga guys, naharap ako kagno. So here, ano po tayo, mag-unboxing po tayo ng nag-sponsor sa akin na si Ma'am Barbie Bamba. So, shout out dyan kay Ma'am Barbie Bamba sa mami niya na nagbibigay sa akin ito guys. Yung order na. Dumating na po yung order na ring light po na may ano po siya, 26 cm ring light and 10 cm po na ewan ko pa kung anong 10 cm nito, yung ring ba talaga or yung tripod. Parang yung tripod is 26 cm tapos yung ring light is 10 cm. Parang ganun siya. So bale delay lang po siya nito, dapat nasa ano po siya, nasa 29 dapat dumating, pero dumating siya 31. Akala ko nga siya August. Pero okay lang din naman. Pero ngayon guys, thank you talaga sa nag-sponsor nito. Malaking tulong na po ito sa pagla-live ko. Kaya thank you so much po sa mami ni Ma'am Barbie Bamba po. Ayun guys, tulungan nyo naman ako mag-unboxing. Kung hindi pa kayo subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe muna kayo dyan para naman saya tayo dyan. Ayun guys, i-unboxing na natin yung natin. I-unbox na natin yung ano to. Yan, wait lang, iayos muna natin yung camera para makita niyo guys. Yan, wala naman akong ulo. So, yung sa box na po na tayo, may dala akong gunting guys. So, ano po siya? O diba, ang ingay-ingay na sa labas. Mama ko yan, ang ingay-ingay niya guys. So, watch. Naku, balot na balot talaga guys. Naku, mahirapan naman tayo nito guys. Balot na balot talaga yung pagka-shape niya guys. Okay lang na balot guys, para naman siya, para siya, para ma-safety yung niya, product. Ayun nga, ito na po siya. Diba, pala ko balot na balot, pero madali lang i-unbox. Ayan po. Yan guys, wow. Ito po siya, yung stand niya. At ito rin, yung niya, balot na balot din. Light niya guys. Uum pa kayo dyan. Ito po siya, yung ring niya talaga. Pero medyo parang nabuksan na. Kaya dyan, kasi medyo gusto mag-sponsor, okay lang din na mag-sponsor kayo dyan guys. Mag-sponsor na kayo na mag-sponsor, char. Joke lang. Ano lang din guys. Ito na po yun guys. Wow. Wow naman. Wow. May phone holder siya. Kasi yung yung kasama ko, na si Ma'am Keita, yung sa kanya wala daw phone holder. Diba? Swerte ko may phone holder sa akin. Diba? Oh. Back. Ayan po siya. Tapos, ito yung ring niya. Ito yung tripod niya guys. 26 cm daw ito. Ito ba kung 26 cm sa labas siya. So ayun nga. Ayan. Meron din siyang para sabi ko.
Ah, yan po siya. So, kailangan mo lang siyang i-adjust, guys. Yan po lang siya. Ganyan. Kailangan mo siya i-balance. Ganyan. I-balance mo lang siya. Hindi mo ba makita, guys? Hindi makita. So, ayan. Ayan po siya yung ginagawa ko. Ayan po. Medyo ano po siya, kailangan mo siya lock. Ay, wait lang guys. Ayan, kailangan mo siyang lock. Tapos, kung gusto i-adjust mo lang siya, i-adjust mo lang siya parang ganun. Yan. Ano siya, mataas na siya talaga. Mataas na siya. So, kailangan natin ibalik yung kako. Hindi mo rin siya yung ganun, guys. Yan. Mataas na siya, diba? So, ayan. Ganyan lang siya. Tapos, ito yung ano niya para pwede siya i-ganon kung anong position mo, ito yung gamitin mo for ano po siya. Ito po. Yan. Na all. Ito po siya. Pwede pa pala siya. Pwede pa siya sa taas talaga siya, guys. So, mataas talaga na mataas. Sige, taas na. Yan guys, taas na siya. Ganyan siya kataas. Pero, yun lang po, yung mataas talaga. Pag nag-tiktok siguro, kailangan mataas yung ano niya, pero sabi hindi naman siguro. Yan. Tapos isa-assemble natin yung ring niya talaga. Yung ring. Assemble natin po yung ring. Wala. Yan po siya. Kailangan mo siyang dahan-dahanin talaga para baka masira. Baka masira. Ano kasi siya, yung ring light, akala ko ano siya, plastic lang pala yung ring light. Plastic. Kailangan mo siyang dahan-dahanin baka ano siya kapak. Guys, please i-ganit ka. Yung ganun lang. Ano siya? Tapos yung one holder, ano mo lang siya i-ganun. Gusto mo ba siya i-ganun ulit? Yung ganun mo lang. No? Yan. Wala. Hindi. Hindi siya. Sa pag-ikot nito. Ito na. Tapos, adjust lang siya dito. Tapos, i-bounce. Ganyan. Ganyan lang siya, guys.
Diyan yung ganyan nagkasimple. Ayan. Charan, thank you so much na nag-sponsor dyan. Kung sino pa dyan gusto mag-sponsor lang kayo. Magdami kayo mag-sponsor dyan. So, yan. Tapos na akong mag-unboxing guys. So, watch na lang po sa another video. Watch nyo lang kung another unboxing kung meron pang magano po dyan. Gusto mag-promo, mag-sponsor. So, PM nyo lang ako guys kung gusto nyo mag-sponsor. Kasi, ano yun? Blessings. Blessings po yun. So, okay lang yun guys. Ano lang, mabait talaga to si Ma'am Barbie Bamba, supportive. Thank you sa iyo sa mami ni Ma'am Barbie Bamba. Thank you sa iyo dyan. So, maraming salamat sa pag-watch sa aking unboxing guys, and God bless po sa inyo lahat dyan. Thank you so much. At huwag niyo kalimutan i-subscribe ang YouTube channel ko para man updated kayo sa sa mga upload videos. Thank you so much guys. God bless.